Yun mga katoy, i-respect naman tayo mga katoy sa dati nating spot, Manila Bay. Dumating na mga katoy yung yung order ko mga katoy na pala ng fix tie, kaso tirador nga lang yung gamit natin, hindi air gun. Titisting natin mga katoy. So yun mga katoy, good morning mga katoy. Few moments later. Yun, good morning mga katoy. Yun, dito na tayo mga katoy ulit. Yes. Yun mga katoy, pumayag sa akin mga katoy yung guardia doon na magpa-park ulit ng motor. Yun, shoutout sa guard. Bait naman ang guard na yun. Ayaw pa sana mga katoy, kaso nakiusap lang ako. So yun mga katoy, stay tuned lang mga katoy. Doon tayo ulit. Or dito, mamaya. Pag-abang na tayo mga katoy, sige. Katoy, sit up na tayo mga katoy. Sapul mga katoy, sapul. Sapul mga katoy. Yan mga katoy. Yari nga katoy. Yun. Ayos. Pangalawa mga katoy. Sapul sa ulo mga katoy. Sa pisngi. Tama mga katoy. Sapul na sapul. Zero. Namiming hit rin sila mga katoy. Gamit lang yung yung water bottle na may nylon. Dami. Yari mga katoy. Yari. Kapal na kapal mga katoy. Ulo mga katoy. Kapul. Yari pagkatira mga katoy. Ulo. Yun mga katoy. Nakatatlo pa lang mga katoy. Ito yung mga katoy, yung bala ko ng tiksay. Kaso tirator lang yung ko. Yan o. Nakatatlo pa lang ako mga katoy. Mga breakfast mo na mga katoy. May baon na ako rin. Yan mga katoy. Stay tuned lang mga katoy. Sapul mga katoy. Yun. Ang bilis. Uli.
Nangyari mga katoy. Oh. Ang laki. Okay, pang-anim. Yung mga katoy. Medyo nasa ilalim kasi mga katoy. Hindi pwedeng birlahin. Hindi natamaan ng ano. Leak. Kapul ba ito? Yun, uwi na mga katoy. Doon na lang tayo sa bahay ulit mag-shoutout. Yun, thank you mga katoy sa pagsama ulit sa akin. Pito lang mga katoy. Yun, mga good size na yun mga katoy. Naruyo. Yun, pwede na yun. Ang ulam na yun. Yun, dito na tayo mga katoy. Nakauwi na tayo. Yun, thank you mga katoy sa pagsuporta sa aking channel. Ano na tayo? 200 subscriber na tayo. Yun, thank you sa inyo mga katoy. Hindi dahil sa inyo, hindi tumabot tong 200 na to. So yun mga katoy, medyo inabot tayo ng ulan kanina sa pagbablog natin doon. So nakaano lang tayo mga katoy, 7 lang, nakapitong tilapia. So yun, siyempre hindi natin makakalimutan yung mga bago natin subscriber. Yun, Caprolix Vlog, yun, shoutout sa'yo Choy. Wing Sarika, shout out sa'yo. Jenny Vlog, yun, shout out sa'yo, Choy. Test of Chill, yun, shout out. Yun, oh. Luchi Garda, yun, shout out sa'yo, Kachoy. Rihanna K, yun, shout out nga pala sa anak ko, yun. Backners ko, yun, shout out sa inyo, mga Kachoy. Marami-rami na tayo ngayon, yun. LNA TV 23, yun, shout out. Baldo Barila, yun, shoutout sa iyo, Kachoy. Imong Candelaria, yun, shoutout. Yun, shoutout nga pala sa C5 Anglers, yun, mga kasama ko dyan. Yun, Pasay Anglers, yun, shoutout sa inyo. Paranaque Anglers, yun, yung kanina. Thank you sa inyo sa suporta nyo sa akin, mga Kachoy. Thank you, shoutout nga pala kay Kuya Gord sa Caltex, tsaka yung sa may 7-Eleven. Yun, thank you sa inyo, mga Kachoy. God bless sa ating lahat.